kaya kung ang isang millennial o Gen Z ang tawag sa mga kabataan ngayon, mapadpad sa panahon ni na Crisostomo Ibarra at Maria Clara? Lagahan ng Rizal subject sa kanyang kursong nursing. Same as me before. Kaya ang kanyang propesor, pinagawan tuloy siya ng book report. Hindi po ginawa ito. Gawa ito ng estudyante ko last year. Pero dahil nahuli siya ng kanyang profesor na 70s, may tama kasing tupi. Saka, depending kung ano pong Margie, year. Kasi sorry, po, wala po silang underwear, wala po silang bra. So, ito po ang kanilang pang... naman yan ngayon yung pandemic. Narito sila sa Malolos, Bulacan. Malapit dun sa Baraswain Church na bahagi ng ating kasaysayan. At sa Bulacan rin pala yun. Tinatag ang Malolos Republic. Kaya dito, marami pang mga lumang bahay na perfect na setting. Yung karakter. Luti na lang. Touch Me Not, ang literal na translation sa salitang Ingles ng nobela ni Dr. Grabe naman ito, parang ano parang naman quiz ang literal na translation nito sa wikang Filipino? Huwag mo akong hawakan o huwag mo akong salingin? Salingin. Huwag mo akong salingin. Wow. Yee! Correct ulit. Tawal naman! Kinikilabutan ako. Ang ganda ng voices niya, no? Hala. Mi nombre es Maria Jessica. Ay, nice man. ¿Quién eres? ¿Y qué estás haciendo aquí? Uy, ang galing niya mag-Spanish! Grabe yung Julie! Pero daw! Bienvenido a nuestra casa. Hala, grabe na! Amish ako! I said to watch this, ang dami nagre-request sa inyo dun sa group chat namin lalo. So, gawin natin. Fan na fan ako talaga ng teleserye na to. Maria Clara Tibara. Maraming natututunan. Ang gagaling ng mga artista dito. As in, from extras to the main characters, ang gagaling. Like sila Barbie, sila Dennis Trillo, si, of course, si Julian. Marami pang iba, yung mga veterano ng mga actors din nandito. Ang gagaling nila. And ngayon, makikita natin ano ba ang pagtataping nila, ano ang mga struggles nila malamang, na-tackle siguro ni Ma'am Jessica. So, panoorin natin to. Where do you want to go? Paano nga kaya kung ang isang millennial o Gen Z ang tawag sa mga kabataan ngayon, mapadpad sa panahon ni na Crisostomo Ibarra at Maria Clara? Yung alitap-tap pala nandyan na paano sa real world kung isang pala araw? Pumasok din. Magising ka na lang na nasa mundo ka na ng nobela ni Gato Serizal. Madre mia! Na Noli Metangere. Si Senyorita Maria Clara ay isang banal na dalaga. Ikaw si Maria Clara. Oh, Noli Yarn. Yan ang problema ng oh karakter na si Clay. 1884? 1884. Ang luma naman ng dyaryo mo, te. Sa pinakabagong historical portal fantasy series na handog ng GMA, ang Maria Clara at Ibarra. Ayoko na. Guys, kagising ko lang, oh. Sandali lang, ha? Tawa-tawa si Clay. Lumipad, naki-time travel sa kanilang set. Itong Maria Clara at Ibarra kung saan-saan na nakapag-taping sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Ngayon, narito sila sa Malolos, Bulacan. Malapit dun sa Baraswain Church na bahagi ng ating kasaysayan. At sa Bulacan pala yun. Tinatag ang Malolos Republic. Kaya dito, marami pang mga lumang bahay na perfect na setting. Yung karakter. Luti na lang, na-preserve pa. Naghahanda umakyat dun sa hagdan. Paano nyo kinakaya to? Naka-costume pa kayo. Laban lang. Sabay yan. Laban. Yung director na lang. Si director. Zig. I know him. Direct din siya ng mga public affairs ng mga programs. We're proud of you, Direk. Sige na po, may klase pa ako. Si Clay ay isang Gen Z nursing student na masipag at palaban. Hindi ko kasi maintindihan kung paano makakatulong sa akin maging skillful sa pagdedress ng wounds at sa pagkakabit ng IV sa isang pasyente like a pro ang pagbabasa ng Noli. Pero kuno-question niya ang kahalagahan ng Rizal subject sa kanyang kursong Same nursing. Same as me before. Kaya ang kanyang profesor, pinagawan tuloy siya ng book report. Hindi po ginawa ito.
Gawa ito ng estudyante ko last year. Pero dahil nahuli siya ng kanyang profesor na plagiarize lang ang kanyang book report, binigyan siya ng libro para mas maintindihan niya ang noli metanghere. Ang hindi alam ni Clay, ito ang magdadala sa kanya mismo sa panahon ng mga Kastila. Yes! 2-1 and action! Ang role na Clay, buong husay na ginagampanan ni Barbie Forteza. Show me the way, the light, the truth, the portal. Hindi pa lumalabas to. Una sa lahat, Barbie, congratulations ha. Yes. Thank you sa interview na ito. Ay, naku, maraming salamat po. Dinalaw po kami ni Miss Jessica Soho. Lagi po kami nanonood ng KMJS. Ang cute ni Barbie! Mapapanood na ako ni Mama. Kamusta ang pagganap mo niya dito sa Maria Clara at Ibarra? Sobrang overwhelming. Wala pa bang bra sa panahon? Nakakatawa yung part na yun. Paano ka nakarelate sa napaka-makalumang plot ng Maria Clara at Ibarra? Habang ginagawa ko po yung character arc niya, sinigurado ko na hindi mawawala yung core na character ni Clay. Para kahit mapunta siya sa ibang mundo, andun yung principles niya, yung ayaw niya ng babaeng nasasaktan. Ala! Grabe yung sapal na yun, no? Bakit ba lagi mo sinasaktan si Mama, ha? Hanggang sa nakilala ko si Crisostomo Ibarra na napaka-ideal na crush mo. Talaga. So doon nagbago yung pananaw ko sa mga lalaki. Estocolma! Bukod sa istorya, masinsin din ang pagkakagawa ng mga costume ng bawat karakter. Omsi! Katunayan, umabot na sa halos 200 ang costumes na naipatahi para sa serye. Our costume consultant si Sir Gino Gonzalez. Nag-base si sa book niya na Fashionable Filipinas. Ay, yung top mo, yung fabric na na-source sa Lumban, Laguna. Maganda naman po ito. Shoutout sa inyo, Sir John. Ang gagaling niyo, grabe. Ito. Baka naman pwedeng pagmalamig na lang kasi yung ang daming layers. 1860s and 1870s, may tama kasi yung tupi. Saka, depending kung ano pong year. Margie, kasi sorry, po, wala po silang underwear, wala po silang bra. So, ito po ang kanilang pang... Ito naman yan ngayon, pandemic. Actually, yung... Real talk si Ma'am Jessica. Ngayon, ang interesting dito, yung pamaypay. May accessory yan na nakasabit na nakasabit ang tawag po ay talaga. Porta abanik. Porta abaniko. Nung araw, hindi problema pala na mawala yung mga abaniko na mga yes. babae. Kasi may nakatali. Sagitan ng abaniko. Noon po, hindi po binubuksan ng ganito. Kalahati lang po. Pagka gusto mo, tsaka mabilis. Habang gumaganon. Ganon po. Lesson. Na-appreciate mo yung Maria Clara of the old. Siguro po, ano, susundin ko po yung reaction at opinion ni Clay. Parang unlimited po kasi ng parang inaasahan ng mga tao sa mga kababaihan dati. Hmm. Matuto ka lang ng gawaing bahay para mapagsilbihan mo yung magiging asawa mo. To think na ngayon po, Diyos ko po, Miss Jessica Soho po, oh, diba? Same. Kung anong kaya ng lalaki, kaya ng babae. Hi! Women empowerment. Oy, ang jowa niya! Alam ko, ikaw, bagay those of sila, sunshine. No? Sadly, marami sa mga ka-generation mo and even yung mga millennial are going through a lot of mental health issues. Mm. Wala kang ganung naging problema, Barbie? Wala naman po. Kasi ganun po talaga ako pinalaki ng mga magulang ko. I-acknowledge mo yung nararamdaman mo, ikwento mo sa amin. Hindi ka namin i-judge. So, sa household namin, sabay-sabay kaming kumakain. As much as possible, hindi ko pinupuno yung puso ko. Nilalabas ko po talaga. Barbie, dun sa mga nahihiwagaan, ano kayang laman ang utak nitong mga kabataan ngayon? Bukod sa gulong-gulo yung kanilang mga daliri sa kanilang mga gadget. Ako man, personally po, may mga trends sa TikTok o kaya sa Instagram na napipilitan po akong gawin. Kasi uso po. Example. Ay, ma-follow nga si Barbie sa TikTok. Ang ganda niya, no? Doon po sa mga medyo mas nakakatanda sa amin na iniisip na medyo mabababaw pa yung problema namin. Para sa akin, hindi po totoo yun. May kanya-kanya po tayong problema at para sa atin, mabigat po yun. Kamusta may lang point life? Siya. Minikilig siya. Bagay sila. Para sa akin, bagay sila talaga. Magmaritesa na lang. Nanood ako ng vlog nila dahil. Okay na okay naman po. Napadpad ako sa vlog niya. Full support naman po si Jack sa akin sa lucky na to. LDR. Opo, LDR. Pero it works naman po. Bakit? Nasaan ba yung boyfriend niya? Hello? Naka one point na si Clay kay ano. Hello, Miss Clay. Doon sa eksena na yun, nakahug siya.
Di ba mainit yung suot mo? Ilang layer ba yan? Masanay na po. Ito po ay 3 layers ng kasuotan. Grabe, 3 layers. Madalas ganito yung sinusuot kapag ako ay bumibisita kay Maria Clara. Anong pakiramdam, Dennis, to play the role of Crisostomo Ibarra? Honor and privilege, of course. Grabe yung nationalism niya and yung acceptance ng pagbabago sa sarili. Si, eso es perfecto. Muchas gracias. Alam niyo ho, isa sa mga pruweba na napakabusisi ng pagbuo ng programang ito. Kumuha pa ho sila ng expert sa Spanish language. O kaya pala, si ang gagaling nila ng Spanish dito. Aking talent plus training or coaching talaga. Iba na yung dating. Tiso kaya idol. Yun yung kanya pinapaulit-ulit niya. Yung ang galing nito magdamas. Talagang gumagalapong. Bakit kailangan ho ng language expert for a program like this? Siyempre, ito yung nakabase sa panahon kung saan Spanish ang nandito sa ating bayan. Escuchen todos! O, di ba yung R niya talaga malutong? Ganito ang ginagawa sa isang mujerzuelas! Para magkaroon sila ng idea kung ano nga ba talaga yung pakiramdam noon, ano yung kalagayan ng ating bansa nung panahon yun. So it gives a much deeper glimpse of that past. Sosto mo Ibarra, mi amigo! Kamusta mo ito biyahe? Ito, tawa naman ng Diyos. Buhay namang nakarating. There's Dennis Trillo, the matinee idol and the actor, and there's Crisostomo Ibarra. Paano nagkaroon ng connection yung dalawang personalities na ito? Yung connection lang na mayugnay ko dun sa Dennis sa present time ay yung pagmamahal niya rin sa pamilya niya at kung paano niya pinaalagaan yung mga mahal niya sa buhay. You're a new father. You were given this role and you're portraying him. Kailangan ko maging maingat sa bawat kilos. Nais kong pamarisan ng makakapanood itong karakter na ito. Bagay na bagay kay Dennis yung role niya dito. Baby ko. Ulitin ko, tanong ko, padre. Anong kasamaan ang ginawa ng inyong kabanal-banalan sa aking ama? Kalingin pero si Crisostomo Ibarra ba relevant pa sa moderno nating panahon? Relevant dahil sa panahon ngayon, kailangan ng ganung isang tao na merong ganung klaseng pag-iisip para pamarisan siya na yung mga tao makakita sa kanya ay hindi matatakot na kung meron silang paniniwala na tama ay pagpuporsigin na nila yun. Ano yung mga babae silang camera mo? Alika! Wow! Ang dami pala nilang ano no, mga tao dito. Bibihira ho ito makita. Meron ang mga babaeng cameraman. Pero bibihira makita sila. Girl tower. Napili mong pasukin. Dream job. Oh. Gusto niya talaga. Magaling ba to, Dennis? Magaling. Amay mata. Katotohanan nga ang kanya mga winiwika. Ang gumaganap na Maria Clara sa nobela ni Rizal. Walang iba kundi ang binansagang Asia's limitless star, yes! Si Julian San Jose. Oh, sino ka dyan? Ang ganda. Kinanta niya ng live, oh. Baka limitless yarn! Kinikilabutan ako. Ala! Hoy! Ang ganda ng voices niya, no? Humming pa lang yan, ha? Humming pa lang niya. Maganda na. Hala. Nombre es Maria Jessica. Ay, nice one. ¿Quién eres? ¿Y qué estás haciendo aquí? ¡Ay, ang galing niya mag-Spanish! Grabe yung Julie! Araw daw! Bienvenido a nuestra casa. Hala, grabe na! Amish ako! Hoy, grabe! Muchas gratis. Tu casa es muy bonita. Ay, ang galing din ni Jessica, ha? Muchas gracias, señora. Pero yung pronunciation ni ano, grabe. Entonces, tigilan na natin ang pagpapanggap. Sumuko siya kay Julie. Ang... Hello, Julie. Lalabas na si Maria Clara. Naamis ako kay, ano, Julian? Ayun lang. Baka Angel Yarn. Diyos, sabi Julian, sa inyo. Maria Clara, ang bigat na role niyan. Napaka-surreal pa din. Mm-hmm. Kasi parang never in my life na in-imagine ko ang sarili ko na magpo-portray ng isang napaka-iconic na tao. I did audition for this role. No, pinakita po sa akin yung script, ang daming mga Espanyol, and then I had to learn a Latin prayer. I love this singing from her talaga. Walang reverb to, ah. Raw voice siya. Walang effects, oh.
yung pagkamangha nila totoo, na hindi na yung acting lang, totoong ano, namangha. Yes, deserve. Sobra. Salamat po ng marami. Yung buhok mo, no? Ang humble niya. Binusisi. Originally, I have short hair. Pero I had to wear extensions. Pag po may iniibig ka, magpapaypay ka lamang ng mabilis. Habang nakatingin. Habang patingin-tingin sa kanya. Mm-hmm. At kung hindi mo naman siya gusto, babagal lang po yung paypay. So pag sinabi kong raver... Ang cute! Whoa. Sina Maria Clara, Clyde at Crisostomo Ibarra, hinamon din namin ang mga trivia question tungkol sa Nolime Tanghere. Hello. Sino kaya sa tatlo ang pinakamaraming tamang sagot? Saan inilathala ang obra ni Dr. Jose Rizal na Nolime Tanghere? Uy, sa Alemanya, o sa Germany, o sa Espanya, o sa Spain? Germany? Alemanya? Yes! Spain. Sorry! Sa Alemanya. Uy! Okay. Eto trivia. Taong 1887 nung inilathala ni Dr. Quiz Rizal ang Nolime Tanghere sa Berlin, sa Germany. Touch Me Not ang literal na translation sa salitang Ingles ng nobela ni Dr. Grabe naman ito, parang ano parang ang quiz literal B? Na translation nito sa wikang Filipino. Huwag mo akong hawakan o huwag mo akong salingin? Salingin. Huwag mo akong salingin. Ang lalim nung salingin eh. Nag-aral ka ha. Ang galing ni Barbie. Huwag mo akong salingin. Ba, tama sila lahat. Whoa! Sino ang inspirasyon ni Jose Rizal sa karakter ni Maria Clara? Ayun lang. Si Josephine Bracken o si Leonor Rivera? Parang si Rivera. Ay, correct na naman! Leonor Rivera. Narinig ko palagi yung Leonor Rivera eh. Si Leonor Rivera. Na ano ni Rizal? Trivia. Isa sa mga babae. Sa mga babae ang ating pambansang bayani, Playboy si Rizal. Pangatlo sa kanila, si Leonor Rivera, na kanyang ang naging fiancé. Ano ang tawag sa mga taong hindi sumusunod sa utos ng simbahan? O yung hirap? Erehe o filibuster? Ano ba? Erehe? Uy! Tama. Filibuster. Ang hirap kaya! Erehe. Ang confusing. Correct. Okay. Oh, first time ko pong makaka-perfect sa quiz. Huwag ka siguro. Ay, last question pa tayo. Ah, may last pa. Ang dami ah. Mga Espanyol sa katutubong mga Pilipino. Indio! O Indio? Indio. Indio! Pirate! Congrats, Barbie. Wow, ang galing. 5 out of 5. Ang galing. Indio. Correct. 4 out of 5. Thank you. Oh! Yay! Indio. Ang galing nilang tatlo, sa totoo lang. Thank you. Whoa! Unimpressive. Naging malaking balita, eksplosibo. Oh, may historian sila, huwag kayo. Pagnanakaw sa National Library ng mga nobela ni Rizal at noong 1961. Habang nasa exhibit, biglang ninakaw. Nagkaroon ng request for ransom para mabawi yung pina-ransom. Libro. Nakakatawa kasi from a certain number of amount, nakuha daw niya yung manuscript ng walang binabayad na kahit ano. Bakit kaya? Baka binasa nung kumuha? Mula nung siya ay na-restore nung 2011, ilimitahan namin yung paglabas ng original na manuscript para maiwasan natin yung damage due to handling. May appreciation pa ba ang mga kabataan ngayon sa kasaysayan natin? Nung nagsisimula na akong magtrabaho para sa show na to, bumalik yung pagmamahal ko sa kasaysayan natin. Katulad ako na nakakulong din ako sa sitwasyon to sa isang komplikadong kwento. You're getting a lot of good feedback. Kahit si Doctolero daw mismo, sinabi niya, hindi niya ma-imagine ang iba na gaganap sa ginagampan. Actually, lahat sila ngayon dito, bagay na bagay sa role nila. Hindi ko alam, kinikilig ako. Deserve mo, Barbie, promise. Deserve mo. Finally, after a decade or more, finally na-recognize na po nila. Nakakayak naman. Pero ang nagagaling na talaga ako sa kanya. Sana ang seryeng ito magmulat sa atin na lingunin at pahalagahan ang ating kasaysayan at mas mag-alab pa ang pag-ibig sa ating inang bayan. Ang galing ni Jessica, no? Uy, more! Thank you so much, more! Mga Kapuso. Oh my God, kung nagustuhan niyo po ang video ito, subscribe so, na subscribe sa GMA Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates. Okay. Gusto ko ng ganun. Gusto ko mahaba yung mga 1 hour, ganun. Ang galing, no? O, diba?
So nakita natin doon, grabe yung ano nila, yung effort nila. Ang daming tao pala sa set, pero sa screen, konti lang sila. Pero ang dami pala sa mga cameraman pa lang, sa mga lights pa lang, doon sa bahay mismo. Ang sikip-sikip nga, di ba? Pero ang galing nila, no? Grabe nakakatuwa itong ano, Maria Clara Ibarra. Again, inuulit ko, lahat ng mga main characters dito especially, bagay na bagay sa role nila dito. So, I agree with Ma'am Susette na, alam mo yun, na wala siyang maisip na iba na gumanap ng play kundi si Barbie Fortes. Kasi, alam mo yun, swak na swak yung personality niya dun sa ano, sa role niya. Parang ganun din siya sa totoong buhay, makalog, Gen Z na Gen Z. So, ayun. And si Maria Clara naman, medyo revelation kasi, di ba, alam natin si Julian na hindi naman bastusin, pero hindi din siya yung Maria Clarang Maria Clara. And for her to play the role na sobrang swak na swak siya, alam niya paano talaga gumalaw, paano magsalita. Pati yung beauty talaga, mas na-appreciate ko yung beauty niya dito kasi makalumang ano eh, makalumang estilo eh. So, perfect siya. And of course, Dennis Trillo, ibang level ang Dennis Trillo. And sa totoong buhay, parang maginoo din talaga si Dennis Trillo, di ba? So, parang bagay na bagay talaga siya sa role na to. So, ayun guys, thank you so much sa inyo na nag-request sa akin na mag-react dito. Sobrang natuwa ako. Sobrang na-enjoy ko to. I can't thank you enough. So, thank you so much. And if you got more, just let me know in the comment section. You can also send me your messages and requests via Twitter, Instagram lalo, Facebook, Patreon, TikTok, nasa baba lang, nasa description box. And I hope to see all of you guys in the next video. Bye!